Mula pa man noon, maganda na ang pagkasamahan ng pamilya namin sa pamilyang Lee. Di may pagkakaila na kami ay mayaman lalo pat nang unang aming pamilya sa negosyo. Sinanay nila kami na isali sa anumang transaksyon sa negosyo upang maging handa sa oras na kami ay kanilang pamanahan. Kung kaya't lumaki kaming malapit sa isa't isa, ngunit masigit pa rito ang aming naging pagsasama. Nang ako ay magkolehiyo, kasama ko pa rin sa isang paaralan si Chen. Ngunit nadagdag sa aming magkakaibigan sina LD, Brian, Ira at May. Dito ay natutokso akong matinik sa mga babae. Maraming umaaligid ngunit di ko pinapansin. Subalit nagbago ang lahat nang dumating si Tin. I've loved you only in my mind, but I know that there will come a time to feel this feeling I have inside. Siya yung tipo ng babae na maintain, maputi, matalino at sadyang lahat na ata ng magagandang katangian ay nakita ko na sa kanya, na siya ang naging dahilan para kami ay madalas na asa rin ng barkada. Ang maayos silang pamumuhay ay tinuldukan ng isang nakagugulantang na pangyayari. Isang babae ang natagpuang walang saplot malapit sa paaralan, si Tim. Kinalaunan, dahil sa pagiging malapit sa isa't isa, may mga lumutang na akusasyon at pagbibintang kay Claude na siyang naging dahilan ng kanyang panandaliang pagkakulong. Sa likod ng kanyang naging paglaya, isang bagay ang ninanais niyang gawin. Ang pagbibigay hustisya sa kanyang sarili at sa kanyang kaibigang minamahal. Morning, sir. Sadyang ang tadhana'y hindi nagkakamali. Bumangon at ngayon siya ang pinakamayamang negosyante sa bansa na nagmamay-ari ng pinakamalalaking industriya. Pinilit kong magkaroon ng panibagong buhay habang nananatili pa rin sa aking mga alaala ang nangyari kay Tim. Si LD ay hindi na nagkaroon ng pagkakataong makatapos ng kolehiyo. Siya ay namasukan bilang kargador sa palengke. Si Brian naman ay lumuwas na ng probinsya at doon nagpatuloy ng pamumuhay. Samantalang wala na siyang naging balita kina Ira at May, maging kay Tin na hindi niya nabalita ang muli mula noong nangyari ang krimen. Wala siyang magawa kundi isipin kung buhay pa ba o hindi na ang kanyang iniibig. Sa kabilang banda, mas pinili naman ng pamilyang Lee kasama si Chen ang manirahan sa kanilang bansa dahil na rin sa gulong na ganap. Tumakbo at nahalal si Chen bilang opisyales ng kanilang pamahalaan sa China at kalaunan ay naging presidente ito. All right. Please say to them to come at my office at exactly 1 o'clock in the afternoon. Copy, sir. Xiao Hao, Mr. De Ayala. Good afternoon, too. It's good to know that you understand Mandarin. Thank you. So, what we will be talking about, misters? We generate money. Big money. This could be a big help for you, too. What do you mean? Of course. We are the big betting company. I know that you know it already. We have the richest gamblers in town. Even the powerful government connection internationally. You and your country will be benefited so much if you also opted to be one of us, Mr. CEO. Maganda naman ang performance ng industry at maayos rin ang takbo nito, pati ang investment at mga shares. But
Thank you again for making a try. No thanks, Mr. CEO. Daban, he disagree. What we're going to do now? How dare him to do that? Subukan niyo ulit! Mukhang hindi namin siya mapapapayag. He's so smart. And maybe, you already know our purpose. He's a big loss! Ano pa ang hinihintay niyo? Gawan niyo na ng paraan. Bumalik akong naguguluhan. Nararamdaman kong may pinaplano sila kaya't kailangan kong alamin kung ano yun. Ang Big Betting Company ay isa sa pinakamalalaking pasugalan sa bansa. Naging kilala ito sa pagpapatakbo ng mga Chinese groups kung saan kumukuha sila ng mga mayayamang negosyante sa Pilipinas upang hindi maging lantaran ang kanilang operasyon sa kadahilan ng ipinagbabawal ito sa kanilang bansa, ang China. Ako talo na! Ako daya ninyo ah! Hindi ko gusto ganyang gawain nyo. Hindi malabong may malalaking taong nakatutulong dito galing sa China. Tuloy-tuloy pa rin ang magandang ugnayan ng presidente at ng presidente China. Sabay nito ang presidente dahil sa pangpumasok ang nasabi. Sir, pinapatawag niyo daw po ako. Please know where Mr. President. Call him and ask if I can meet him later at 3 p.m. Noted, Mr. De Ayala. Thank you. Kinagagal akong makita muli ang pinakamagaling na negosyante ng Pilipinas. Hindi pa rin po kayo nagbabago. Oh, anong problema? May isang Chinese group na pumunta sa opisina ko nitong nakarang araw. Galing sa isang big betting company. Inalok nila ako ng pag-transaction sa kanila, kapalit ng Dublin tubo sa magiging investment ko. Maganda, pero nagsimula ako magsuspecha nung nalaman ko ang background nila. Nakumukuha sila ng malalaking Pilipinong negosyante para gamitin sa kanilang negosyo upang pagtakpan ang kanilang operasyon. Nabanggit din nila sa akin na may connection sila sa kanilang bansa sa kabila ng pagiging illegal nito doon. Ipinagtataka ko rin ang sunod-sunod na balita tungkol sa malaking money laundering sa bansa. Sa totoo lang, laing pagtataka rin nung natanggap ko nung pumunta ako sa China nung nakaraan. Triple ang naging paglaki ng isa sa mga negosyo ni President Chen. At ibang-iba rin ang naging takbo nito nung nakaraang taon. At imposible kung tutuusin. Hindi kaya may connection ng mga Chinese group na to kay Chen? Yan ang alamin mo. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ko papalampasin kung talaga ang nasa legit siya nito. Nalaman niyang boss ng tatlong pinakamakapangyarihang may-ari ng big betting company na sina Hong Tao, Nian Zhen at Yuan Wei ang presidente ng China. Hindi na nagtaka si Claude. Alam niya kung gaano kagaling makipagkompetensya ang kanyang kaibigan. Nalaman kong tama nga ang mga hinala natin na nasa likod nga ng mga katiwalian na ito ang China. Hindi na sila nagbago. Alos lahat, gagawin nila para lamang unti-unti tayong mag-ibit. Tayong mga inaakala nilang mahina. Alam kong hindi dapat ako nagkaroon ng malayo na relasyon sa kanilang bansa. Ngunit hindi natin ito malalaman kung hindi ko yung ginawa para ito sa mga Pilipino. Maraming salamat sa pakikipagtulungan. Who's this? Claude! Ito! Si May! Ikaw pala yan! Kamusta? May mahalaga akong sasabihin sa'yo! Buhay si Tin! Totoo ba yan? Paano mo nalaman? Pasensya na kung ngayon lang kami nagkalakas ng loob na sabihin sa'yo. Dahil kasi alam namin ang hirap na pinagdadaanan mo. Sinubukan namin makalimot, ngunit hindi na kaya ng konsensya namin. Pwede ka bang makita? Bukas na umaga.
Sa bahay ni Latin, malapit sa paaralan. Sige, makakarating ako. Kabila ng kasalanan ko, tinanggap mo ko. Nakaraay kinalimutan mo, ngayon ako'y sa'yo, sa'yo. Niyakap mong mahigpit, malapit sa'yo. Wala na ngang hihigit sa pag-ibig mo. Pinawi mo lahat ng luha at kalungkutan sa aking puso. Nakala kong ika'y na sorry, hindi man lang kita na ipagtanggol. Hindi ko nasabi ang totoo dahil pinigilan nila ako. Pinigilan ako ng pamilya niya. Ang ibig mo sabihin? Mula pa lang noong kolehiyo pa tayo, alam ko nang may gusto siya sa akin. Ipinagsasawalang bahala ako lang dahil magkakaibigan tayo at ikaw ang gusto ko. Ngunit isang araw pagkatapos ng klase ay nauna na kayong umuwi. Dahil dumaan pa ako sa likod na tindahan upang bumili, kaya nahuli akong umuwi. Ako lang mag-isa sa bahay hanggang may dumating na tatlong lalaking pumasok. Mga Chinese sila. Hindi ko alam ang kanilang pakay, ngunit di nagtagal ay hinawakan nila ako at di na ako nakapagpumiglas. Ako asong sunod, sunuran panay lamang oo. Anong tingin mo sa sarili mo? Di lahat ng gusto dapat masunod, di lahat ng hiling dapat matupad mo. Need na talo ako sa kanyang lagay. May pumasok na isang lalaki. Si Chen, alam ko siya yun dahil bago pa man ako mawalan ng malay, ay may sinabi siya sa akin. Ipapayagang pati sa'yo, siya ang magtagumpay. Ang mag mo ang magaling. Wala akong sinabing oo, wala rin sa galaw at kilos ko. Iyan ang sinabi niya bago siya umalis. Wala kang kasalanan. Pagbabayarin natin sila. Tinanggap mo ko. Kinabukasan, pagkagising ko, ay gusto ko siyang ipakulong at pagbayarin sa mga ginawa niya sa akin. Ngunit binlockmail kami ng pamilya ko ng mga magulang ni Chen. Sinabi niya, papatayin niya kami kasama ang mga kaibigan natin. Hanggang sa nabalitaan ko na lang na nakulong ka at siya ay bumalik na sa China. Napatunayan na si Chen kasama si Hong Tao, Nian Sen at Nguyen Wei ang gumawa ng karumal-dumal na panghalay kay Tin. Dito rin nabunyag ang kanilang ilegal na gawain sa likod ng mga pasugalan sa Pilipinas. Yan! Yan ang nanggahasa sa akin! Sila! Ang tatlong kasabwat!
mga minamahal kong kababayan, hindi na muling makakapanggugulo sa ating bansa ang mga dayuhang nagmamalabis na inaakala nilang ating kahinaan. Patunay lamang ito na tayo ay kumikilos sa isang mapayapa at tamang pamamaraan. Tayo'y pinag-isa, hindi upang panghinaan. Sinubok upang maging malakas at sa huli makabangon sa pinagdadaanan. At sa oras na makatakas sa madilim na nakaraan, hinding-hindi napapayagan na tayo'y muli ay sirain at tapakan. Alagaan ating karapatang pinangahawakan. Mamahalin hindi lang ang sarili kundi ang bayan. At hinding-hindi na muli magpapadala sa kanilang mga taktika. Ako ay nagsulat para ilahad mga saloobin na bumabagabag sa damdamin. Gustong umamin, di makita ang mustisya, kailangan mo ng pera. Pinapasok ang lahat kahit na ito'y malina. Pinagasya ang 50, makakain lang si mama. Lahat ay gagawin, makakuha lamang ng pera. Tayo magsama-sama, itaas na ang bandera. Kapit kamay natin na abutin ng panibagong umaga.